sa'king kawan Ako'y kanilang susundan Ale. Sumain nyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga naparaan paraan sa si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil. Nang makita ito ng mga pariseyo, sinabi nila sa kaniya, Tingnan mo ang ginawa ng iyong mga alagad? Bawal iyan kung araw ng pamamahinga. Sumagot si Jesus, Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kaniyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na sa Diyos at pinakain din niya ang kaniyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain iyon. Hindi pa ba ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo gayon may hindi nila ipinagkakasala iyon sinasabi ko sa inyo narito ang isang higit na dakila kaysa templo hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng salitang ito habag ang ibig ko hindi hain sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo batiin po muna ang ating mga katabi ng magandang umaga. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Pagkatapos pong likain ng Diyos ang sanlibutan, minabuti niya na siya ay magpahinga. Ang araw po ng pamamahinga ay ginawa mismo ng ating Diyos. Sa loob ng isang linggo, anim na araw po ang nakalaan para sa ating mga pansariling gawain at naisin. Subalit, ang ikapitong araw dapat ilaan sa Panginoon. Kaya nga itinuturing na banal o sagrado ang araw ng pamamahinga. Kaya't ganito na lamang ang pagkagulat ng mga pariseyo sa ating ebanghelyo. Agad-agad nilang pinuna ang mga alagad ni Jesus Nazareno na pumipitas ng bunga ng trigo sa araw ng pamamahinga. Para sa mga pariseyo, ito ay isang tahasang paglabag sa batas ng pamamahinga. Subalit, kung mapapansin ninyo, agad-agad silang sinagot ni Jesus Nazareno. At binanggit pa ni Jesus ang kwento ni Haring David at ang kaniyang mga kasamahan nang sila ay mamamatay na sa gutom ano ang ginawa ni Haring David at ng kaniyang mga kasama kinain nila ang mga alay mula sa altar na dapat ang mga pari o saserdote lamang ang maaaring humawak kumuha at kumain kaya nga't ito'y naging kakaibang pagkakataon sapagkat ginawa iyon ni David upang mailigtas ang kaniyang mga kasamahan sa matinding gutom. Iginiit pa ni Jesus ang tunay na aral ukol sa pamamahinga. Ipinaliwanag niya na ang araw ng pamamahinga ay ginawa ng Diyos para sa tao at hindi ang tao ay hindi nilikha para sa araw ng pamamahinga. Sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao, si Jesus Nazareno. Ano po ang ibig sabihin dito ng ating Panginoon? para po sa mga pariseyo, kailangang tumigil ang mundo sa araw ng pamamahinga. Wala dapat silang gagawin kahit ano. Ngunit maliwanag na ipinapahiwatig na Jesus Nazareno na bagamat mahalagang ilaan ang araw ng pamamahinga para sa Diyos, hindi nangangahulugan natitigil na tayo sa pagawa ng mabuti. Hindi po nangangahulugan na wala na tayong pakailam sa ibang tao at sa ating kapwa. Hindi rin ito nangangahulugan na sa araw ng pamahinga pamahing, ay titigil na rin tayo sa ating pagmamalasakit at pakikipagkapwa tao. Ipinaliwanag ni Jesus Nazareno na mas magiging makabuluhan ang araw ng pamamahinga kung hindi tayo hihinto sa pagawa ng mabuti at patuloy nating ipapamalas ang ating pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Anong habilin sa atin ni Jesus Nazareno? Habag! ang ibig ko, hindi hain. Kung lagi po tayong nagsisimba, pero pag uwi naman natin sa ating bahay, pinagmamalupitan, sinasaktan naman natin ang ating kasambahay. Paglabas natin ng simbahan ng kiyapo, pinandirihan natin ang mga pulubi at mga bata sa lansangan. Tapos, Pinagdadamot pa natin ang ating mga pagkain o ang mga bagay na mayroon tayo sa higit na nangangailangan dahil takot tayo na maubusan. Ibig sabihin, walang epekto ang ating pagdidibusyon. Hindi tumatalab ang banal na Eukaristiya sa buhay natin. Habag! ang ibig ko, hindi hain. Kaya nga dapat ang pananampalataya natin tumatago sa paglingap at pagmamalasakit sa kapwa. Nais ko pong ibahagi sa inyong lahat na ang simbahan ng Kiapo, ang tahanan at dambana ni Jesus Nazareno ay maraming programa para sa mahihirap, at mga kapuspalad nating mga kapatid. Isa na rito yung I Thursday na kung saan mahigit kumulang apat na daang mga kapatid natin sa mga lansangan ng Maynila ang ating tinutipon tuwing Webes. Binibigyan natin sila ng katisismo. Pinapakain natin sila pinapainom ng malinis na tubig, binibigyan ng damit, ginugupitan ng buhok, minamasahe ang kanilang mga likod. Hindi lamang pagkain at katesismo ang ibinibigay natin kung hindi ang ating paglingap at pagmamahal sa kanila. Ang simbahan po ni Jesus Nazareno ay tahanan ng bawat isa sa atin. Mayaman man o mahirap, kanlungan ito ng mga nagugutom at salat sa buhay. Hindi lamang po tayo sa loob ng Kiapo Church naghahatid ng mga tulong. Pumupunta din po tayo sa iba't ibang komunidad na kung saan sila ay nag-aalaga ng mga kapatid nating may kapansanan, ibinandunan ng pamilya at mga kapatid nating may mga sakit, malubhang karamdaman, marami sa kanila may katandaan na. Patuloy lamang at patunay na ang Eucharistia dapat tumatagos sa ating kapwa. Habag ang ibig ko, hindi hain. Lahat ng ito naging posible dahil sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto. Kayong lahat na nagsisimba at tumutulong sa Kiapo Church, ang ating mga kadiboto sa pamamagitan ng mga online viewing at iba't ibang social media platforms dahil na rin sa inyong walang sawang tulong sa ating simbahan. Walang sawa din ang inyong pagmamahal. Walang sawa ang inyong paglingap at ang inyong mga habag. Ang lahat ng ito, biyayang ating natanggap mula sa Diyos at ibinabalik natin sa Diyos sa pamamagitan ng ating kapwa sa paraan ng ating walang hanggang pasasalamat. Kaya palakpakan natin ang ating Nuestro Padre Jesus Nazareno na patuloy na nagbibigay sa atin ng walang patid na biyaya at grasya. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, sa pagpapatuloy po ng ating Banalay Eucharistia, naway mas lalong maghari sa ating mga puso ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa-tao sa kabila ng ating pagsunod sa mga utos at kalooban ng Diyos. Habag ang ibig ko, hindi hain. Iyan ang habilin sa atin ni Jesus Nazareno gawin nating pagkakataon ang bawat sandali upang gumawa ng mabuti at makabuluhang mga gawain at kasama na ang pagpapamalas sa ating kapwa ng ating awa, habag at malasakit sa bawat oras at pagkakataon. Amen purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.